May panibago tayong uh, series, guys, at uh, tatawagin natin tong kwentong bukid. Okay, so dito sa kwentong bukid, every video uh, na i-release ko na under the uh, kwentong bukid series, uh, magdidiscuss tayo ng isang insekto or peste na naninira ng inyong garden. And uh, pag-usapan natin kung ano yung insekto yun, ano yung characteristics nya, uh, ano yung mga kaya niyang i-damage, anong itsura ng kanyang damage, and of course, paano siya kontrolin. Okay, so for this video, pag-usapan natin ang aphids or aphids. Abangan yan! Welcome back mga kabukid dito sa AgriLina. Ako pa rin si Ren Costales and sa video na to pag-uusapan natin lahat ng kailangan nyo malaman patungkol sa aphids. Okay, so sa video na to um, ano to uh, isa siyang video under Kwentong Bukid. Pero bago tayo magkumple sa uh, bigyan ko muna kayo ng konting background about the Kwentong uh, Bukid uh, series ano. Uh, marami kasi mga nagko-comment doon sa ating uh, Facebook group tsaka sa mga uh, ano natin YouTube videos uh, patungkol dun sa mga specific problems nila sa mga kani kanila mga halaman. So naisipan ko, uh, gawa na lang natin ng uh, video bawat insekto na posibleng makadamage lalo ng mga common insects. So uh, umpisa natin yung kwentong bukid series with aphids kasi isa to, isa to sa mga uh, common na mga insekto na naninira ng ating mga gardens. Pero before we start sa video natin, make sure to click that like button and uh, subscribe dito sa The Agrilenial for more videos. Alright, so pag-usapan natin ng aphids. Ang aphids guys ay uh, isa sa mga makukulit na insekto sa ating garden. Pero fairly medyo madali silang uh, i-control. ano. Um, so basically ang uh, aphids, ang itsura ng aphids ay ganito. Ayan, uh, ang kulay nila nagre-range from uh, white, green, yellow, may black pa nga nyan. May nakikita rin akong mga pink. okay? Um, so soft-bodied, soft-bodied ang mga aphids. At ang ugali nila ay sumipsip so, no sila ang uh, ang tawag sa kanila ay sap sucking insects and mayroon uh, meron silang mga parang yung bibig nila parang straw so sinisipsip nila yung uh, katas ng uh, halaman mostly from the dahon and uh, sila ng honeydew yung honeydew yun yung um kinokolekta ng mga langgam kaya usually kapag makakakita ka ng uh, halaman na merong aphids meron ding mga langgam. Okay, so ang ang partners ang, ano yan eh, mag partners in crime 'yan. Meron silang mutual relationship. Okay, buti pa sila may mutual relationship. Okay. Um, yung langgam ay yung avid mo na. Yung afid, hindi marunong lumipad. So hindi sila makakakyat dun sa puno, sa halaman. So kailangan nila yung langgam para kargahin sila papunta dun sa sa, sa halaman, sa puno. And then yung uh, afid, yung sisipsip ng katas ng halaman. And then yung uh, na honey ng aphid, yun yung kinakain naman ng langgam. Okay? So, yun yung partnership nilang dalawa. Uh, actually, mababanggit din natin mamaya yung uh, pagkontrol ng langgam ay pagkontrol na rin sa aphid. In terms of damages, ang itsura po ng uh, mga na, na, na -damage ng aphid sa to, no? papakita ko po dyan sa inyo. Uh, una ay pangungulot. Pangungulot ng nang dahon nagco-curl down tapos um, parang napap mapapansin nyo, parang nagbubukol-bukol tapos magkukulot yung mga dahon yun po yung uh, unang sintomas ng pagkakaroon ng aphids pangalawa yung ano yung paninilaw na, yung ano kasi yung mga aphids naggaano yan eh uh, nagda transmit din niya ng mga plant diseases so kung may fungus yung pinanggalingan nila um, may, may, may may lilipat nila yung fungus na dala nila sa panibagong halaman na paglilipatan nila. Isa sa mga katangayan. Tsaka, yung pagsisipsip nila ng na sabi nga natin kanina, sila isap sa aking insects, humihina yung resistensya ng halaman. Every time na, uh, kin kinakain sila ng aphids. Alright? Um, in terms of uh, damages, yung range ng mga halaman na pwede nilang ma-damage, um, kasama na dyan si legumes, si brassicas, si solanaceous, and si cucurbits. Anyway, kung hindi kayo familiar sa mga ano natin, mga family of vegetables, um pakita ko dito yung ating mga uh, family of vegetables. Meron din akong video uh, separate doon. So panoorin niyo after nito. Uh, well, so basically, it's cucurbit, solanaceous, brassicas, and legumes. Most of the time, most of the time sila, pero pwede pa silang pumunta sa iba pang families of vegetables. Isa pang itsura ng halaman na merong aphids ay uh, madali lang kasi sila makita. Uh, uh pwede mo siya makita with a naked eye kahit wala kang mga magnifying glass or whatever. Um, Ibalik ta rin mo yung dahon tapos tignan mo sa ilalim ng dahon, andun mo sila makikita. So yun yung katangian guys and yung uh, damages na pwedeng magawa ng aphids. Pakita naman natin sa inyo kung paano sila kinokontrol. Ang unang uh, pest control na may advice ko po sa inyo ay uh, hindi lang applicable para lang sa aphids pero applicable na rin pati sa iba pang insekto. ay uh frequent monitoring. Ayan. Sabi nga nila, the best fertilizer and pesticide are the farmer's footprints. No, kailangan present kayo dun sa inyong farm, present kayo dun sa inyong garden, ini-inspect nyo yung inyong mga plants every day and uh, para makita nyo kung ano bang kalaban nyo. May kalaban ba kayong aphids, may kalaban ba kayong uh, fruit fly, may kalaban ba kayong army worms. So, uh, whichever the case, uh, at least alam nyo kung ano yung inyong mga kalaban and alam nyo kung paano i-implement yung iba't ibang pest control method. So, that's number one, no? Uh, frequent monitoring. Control method number two. Okay, so pagka kukontrolin nyo yung mga aphids, madali lang naman silang kontrolin. Um, kasi yung kapit nila sa mga dahon sa halaman, hindi naman yun katin katibay, katindi. So kapag binugahan mo yan ng tubig na high pressurized water, uh, madali, madaling ma mataboy no, yung mga aphids. Madaling uh, anurin. Okay? Isa pa sa mga control method na pwede natin gawin without using any chemicals ay yung tiricide. Ayan. Familiar ba kayo sa tiricide? Yun yung uh, no, pagtitiris. <laughs> pagtitiris. Since ano lang naman sila, soft-bodied, madali lang silang uh, makita. No? Kapag, uh, kasi syempre, nag inspect ka everyday. Kapag nakita mo sila at nag-uumpisa pa lang silang dumami, wala pa silang masyadong mga damages sa halaman mo. Tapos naunahan mo na, uy, huli ka. Ayan, tiris agad yon. Okay? So yun, uh, sa pangaparaan ng control method yung tiricide. So ito guys yung uh, nakita kong sili na merong uh, aphid and ant infestation. Ayan, so itong kita natin dito merong uh, langgam. Ayan, uh, saan na ba yan? May dahon dito may nakikita kong aphid eh. Ito, ito, ito. Ayan. So pansin nyo yung mga pinagkukumpulan ng langgam. Yung mga tuldok ng kulay black and white. Yan yung aphids. So ina inaabangan nila yung ibibigay na honeydew ng aphids and then collect tayo ng mga langgam so yun yung itsura ng uh, partnership ng langgam and ng aphids okay, so kasama natin si Roy ang uh, isa sa mga control methods na ay gamitin natin ay syempre yung pag spray so ang pag spray natin dyan ay sige Roy pataas and ang target natin yung ilalim ng mga dahon kung, kung nasan sila nga pala yung ini-spray natin ay yung ano, EM5. Uh, maglalagay din po ako diyan sa inyong mga screen ng link papunta dun sa ating paggagawa ng EM5. Pero kahit yung ano lang, yung ano, yung sili, yung ano to, yung sili bawang garlic mixture. Okay na yun. Tsaka yung ano, yung oil-based. Yung oil-based na pang-control, pwede na rin yun. Basin niyo dun sa pinakita natin sa inyo kanina, no, merong mga langgam. Ngayon kung uh, nyo yung mga langgam, makakontrol nyo na rin yung mga aphids. So, you can control ants by using hot water. Pwede kayong gumamit ng mga vinegar-based, chili-based na mga pang-spray. Ngayon, kung halimbawa, ay eh, nasingitan kayo, <laughs> hindi nyo napansin, ang kapal na pala ng aphids dun sa inyong uh, halaman, dun sa bandang dulo. Uh, hindi, medyo mahirap ng kontrol, eh. hindi na pwedeng uh, madaan sa spray or sa buga ng tubig kailangan nyo nang i-pruning. Natanggalin nyo na po yung part or yung buong halaman na infested na ng mga aphids. And then, itapon sa malayo sa bakuran ng kapitbahay. Or, lagi ko ina-advise yun eh. No? wag Huwag nyo po akong tutularan. Gawain ko kasi yun eh. <laughs> so, yun. Pruning nyo na. Tapos, sunugin nyo sa malayo para hindi na makahawa ng ibang mga halaman kung merong mga harmful insects tulad ng mga aphids syempre meron din tayong mga beneficial insects ah uh, kailangan na lang natin i-invite na no, sila ano i-attract sa ating mga gardens ah uh, maggagawa po natin yan sa sa pamamaraan ng pagtatanim ng iba't ibang uri ng bulaklak no, sa inyong mga gardens ah uh, lalo na yung mga brightly colored na mga flowers tulad ng mga cosmos yung mga yellow flowers, orange flowers ah uh, to yung uh, zinnia yung ah uh, uh, iba't -iba pang mga attractive colors na mga flowers. Kayo mga kabukid, ano ang inyong kwentong bukid? Okay, i-comment nyo na sa baba kung ano yung mga insecto na gusto nyo pong makita sa susunod. And uh, sana marami kayong natutunan sa video na to. Uh, kung may iba pa kayong practices, yung kung meron kayong iba pang control methods na ginagamit or mga specific brands na mga pinang spray sa inyong mga halaman to control aphids, pwede nyo pong i-comment sa baba and uh, share. Let's learn from each other. So, yun lang guys. Ingat. Uh, stay home, stay safe, save lives. Ingat, keep farming.